Yan, magandang umaga mga boss. Ako'y magbablog naman, magbablog. Ayan. Ayan, kausapin natin ang magandang crew dito sa branch ng 7-Eleven sa Ruas District, Bicolana ng Magayon. Si Rosas Burak sa Bicol. Burak. Ayan. Pirang taon ka na dito, Burak? Ha? Pirang taon ka na digde? Pakoy di taon kuya. Ha? Di pa di tao. Di pa. Bulan pa lang. Ayan. Sa iyo. Yan talaga vlog ka man kung. Pirang bulan ka na digde? Ma, 6-7. Ma'am, wala pa yung ano. Sige Seven. po, okay na. 64.8. Ayan mga boss. Baka may 4 po kayo. Ayan, ang Bicolana ng Magayon. Kakan magayon. Ayan. Gwapo ka man, gwapo. Siyempre, Bicolano, gwapo. Ayan. Gagal. Ayan, suportahan nyo mga boss ang aking kuhan na munting vlog sa umagang ito. Maraming salamat sa pagsubaybay kay Bicolano Boy. Bicolano Boy ang kuhan ko dito. Ika, Bicolano. Yan. Sige po. Salamat po. Ayan, oh, gandang burak, oh.